Magandang araw mga kaibigan! Welcome back dito sa aking channel sa storytelling ng abot kamay na pangarap. Nanginginig na nga sa takot itong si Carlos dahil naghihinala na nga ang mga taong nasa paligid sa kanya, sa kanya mga galaw at hindi na nga nagkatugma-tugma ang kanyang mga sinasabi sa mga nangyayari. At lalong sasakit nga ang ulo ni Carlos dahil pilit niya ni Harry na makipagkita kay Irene dahil interesado nga na malaman ng bata na ang buhay dati ni madrasta, pero ang totoo gusto lang maimbestiga ni Hari ang tunay na dahilan na bigla ang pagbalik ni Irene sa bansa. Kukumbinsihin naman ni Carlos itong kanyang anak na si Hari na huwag nang na alamin pa ang dati ni nakaraan dahil matagal na raw na kinalimutan ang kanyang nakaraan kaya wala ng dahilan para kilalanin panito ang kanya ng kanyang anak. At dahil nga sa kakulitan nitong uh, bata ay nagawa siyang sigawan ni Carlos. Pero sa akala ni Carlos ay mapapatahimik niya na ang binata ay nagkakamali siya dahil lalo lang itong magigigil. Hanapin at kilalanin pa itong si Irene kung nasaan nga ito. Sa kabilang banda ay mukhang iimbestigahan na rin nila Michael at Robert itong si Carlos dahil sa mga sinasabi nito ni Irene kay Robert. Nung sila ay nagkausap noon kaya parang gusto na rin niya kausapin ni Robert at hanapin itong si Irene dahil mas makakapagbigay ito ng maraming impormasyon at upang malaman kung ano nga ba ang tunay na ugali nito ni Carlos. Samantala makakarinig nga ng tunog ng telepono itong si Carlos sa sa sasakyan, kaya agad naman niya nitong kukunin at malalaman na kay Irene nga ang telepono. Hindi naman sasagutin ni Carlos ang tawag ng kaibigan ni Irene dahil baka nga magtaka ito na bakit na kay Carlos ang telepono ng kanyang kaibigan. Sa kabilang banda naman ay aksidenteng nasipa nitong si Lynette ang pabango ng pagmamayari ni Irene at dito nga ay nagtataka nga itong si Lynette na kung bakit at paano napunta roon ang pabango ng ex ng kanyang asawa. Nano nga nagtataka nga itong si Lynette dahil kinagabihan ay hingi na nga ng tawad itong si Carlos kay Lynette sa lahat ng kanyang nagawa at dahil nga hindi raw siya perpekto pero mahal na mahal niya nga raw ito. At naguguluhan naman itong si Lynette, kaya hihingi naman ito ng payo kay Tiyang Susan kung ano nga ba ang dapat niyang gawin. Ang sagot naman ito ni Susan kay Lynette ay bakit hindi niya sun sundan itong si Carlos sa lahat ng mga lakad nito upang malaman niya kung may tinatago nga ba ito sa kanya. Sa tingin niyo sino kaya ang mauna sa kanila na makakatuklas ng ginawa ni Carlos kay Irene? Si Hari kaya na lagi niyang kinukulit ang kanyang ama tungkol kay Irene? O si Annalyn? Kaya iyan ang ating pakaabangan kung ano pa nga ang susunod na mangyayari. Kaya tutok lang at huwag kalimutan subscribe ng aking channel. Maraya pong salamat sa inyong panonood. Bye-bye!